Pulce lang mo ka, lahat na takore kami. Napasok mo kailang mo siya. Kalpego, gumpunga kalpego niya. Kalpego lang mo ka. Pulce lang mo ka. Hallelujah! Kapili araw puikop may ating purna atua kumsong anito ating tengay na makakal teko baba pilsera alondor lunia tuna hiya ating teko alon kal teko kani Hallelujah! Pasok mo lang mo siya. Pulce lang mo ka, lahat na takore kami. Napasok mo kailang mo siya. Ating purna na sura, eksemo kalpego. Kumsong kalpego. Ating purna na kumsong wangin. Napakakay ka, napasok mo kailang mo siya. ni kuma chama strong ka pang nakal teko lawa dinsu ding kaya mase akal tengay lawa sai na hala Kaya ito nga. ako nga ko daw kani Ni kuman mga kaltay ko lo niya. Napakakay ka, di kami ang dami. Hallelujah! Napasok mo kailang mo siya. Asko ang aming tuwa. Akal tiko lawa. Napakakay ka. Napasok mo kailang mo siya. Kalpego, gumpunga kalpego niya. At santak po siya ba? Motor yung nagfuya wheelchair na motor niya. Pulce lang ka. So, amuha mo. Amuha. Muka kalpego na gumpunga. Ano to ay, hindi ko lang doon bente. Hallelujah! Karo ulit. Kaltay ko lang mo ka. Pulce lang mo ka. Hallelujah! Dang ka na mo, mamay ka po siya. Ako, ito na ulit. Dang sa ulit, dang mo ulit. Hallelujah! Pulce lang mo. Matalang po. Amin lang pala di daw manila pa. Sa mga rose.